Jet. We're done? Sir Jace, baki-turn off na naman yan para ito. Guys, buti na yung 30 na nandito pa kami. Pinakagano ka, palutang, naglaro pala ako nakaganyan. Sorry, Rosette. Nabasa ka? Naglaro ako nakaganyan. Hindi ka na-aksidente. Hindi, at least nakapasok, hindi nakalabas. Ito ako naninigas. Palit lang tayong t-shirt. Go!
Dumating ka ba to? Jericho! Bala ka! Bye! Wala pa siya. Tingin ko naman. Hindi kasi siya sanay natapos ka na ng maaga. Anong oras mo ba? Kain kita. Ah, di ka magpapalas? Bilisan mo na. Jericho, dali!
Bababa na po namin. Paul! Dito rin po, pasensya naman, hindi po. Thank you po. Thank you po ulit. Huwag ka na kasi hindi mo na kayo.
Beautiful.